Yay! Hello everyone! Happy Independence Day! And kakatawag lang sa akin ng supplier ng ating phone. Our phone, nagpa-reserve na po ako last time and we could get it now! I got iPhone 11 color green for Mr. Beetle. So, kato kita subuan sa may danyo ko! Kung dito ko ng aton nga phone, then we'll get to deliver it to Mr. Beetle para mag-exchange na giman kita sa ating nga new car! I'm so excited! Yeah! Oo, wala pa kapaligo! Kagina pa ko actually, kinagamitin kami for the IBCC family. So, mga Ilonggo, mga vloggers, you want to join our family, our growing Ilonggo community, please do give me a message. Kag akadto kamo sa aton nga Facebook page, tagan kamo sang link once you send me your message. So, follow me sa akin nga Facebook page, that's Rubeinspired Ilonggo Vlogger. And come on, let's prep na kag magkadto sa aton nga kuluan sang cellphone. See you there. Bye! Alright, we are finally here at Atria and we'll go there. Matabok kita sa my gadget heads to get our unit. Then we got some tempered glass. Okay, nagtalang ang aton casing so we can't get this one. Ang need do kay Pro Max siya galit. Ano siya, iPhone 11. So sorry Mr. Beetle, I got to find one for you. Anong bagay sa color green? Or anong mas bagay sa kay Mr. Beetle? Ako. I'm so excited! Wait lang. Alright, so nakapili na si Mr. Beetle and we chose color white. And now, let's open. Let's check if okay ang physical feature niya. So, kung may kinanglan ka mo sa inyo mga phone, kadto ka mo di sa Atria. We are here at Gadget Heads. And pagkita niyo si Manong Ryan. Very friendly na siya, ha? Mamo, masungit ako today. Pero mayo lang kay buot siya. Alright, bye! Bye! I'm so excited! There! Check na yung physical. Mama. Wala litik niyo. Kita niyo wala litik. Balikan natin si Manong Ryan kung may litik atong nga phone. There. Oh, that was fast. Sabi ko ganun takos-takos. Yung pala nga muna to galit. Okay, we are now going to Mr. Beetle. Okay, so ayun naman kita subong sa aton nga gasoline station ng Caltex ay Manong. Yan, di ba? Pabuot na din mga tao dili ari ko sa molo nga station nila, and while we are waiting nga mag-full ang aton nga tank, I got to yes, please, thank you so much si Manong John Ray. Napangitaon niyo din siya si Manong John Ray. And namotostory ako sa inyo. Hindi, nag-reserve ako sa phone. That was last May. And I got it for a lower price. Kaso, syempre, nag-lockdown kita ang aton nga mga supplies, no? Na-stock up. And ngayon, pag-deliver na dito sa Iloilo, nag-price increase. And, yan lang, nasad lang talaga ako, and I'm really thankful for Kuya Manong, kasi Kuya Ryan, that he was able to control my temper. I'm about to explode, pero yun, pag nasa sales talaga kayo, you should have that social skills na exemplary to control mga customers like me na mabilis maging angry, you know, like that, no? And that's one thing din na nagustuhan ko kay Mr. Beetle kasi marunong din siyang alam mo yun, parang kung sa clutch and gas, tinitimpla mo siya. I'm so excited! Now, I'm so excited. Ganun natin yung ating iPhone 11 and I got to get my Beetle! Alright! And ayun na, dito na din Manong John, and matapos na ito, then we got to finish na yung tank natin and we'll diretsyo na to Mr. Beetle. Alright guys, see you at our new car!
Bye! Yay! We are now here! And here's my Vital! It's raining. Grabe. Hindi, kuya. Don't. Muna, bigid ba lang kay Butan tanit tsura ni Mr. Vital, no? Galing. Mr. Vital, pwede ka mamagot? Wala na. Walag siya kasabat. Ay, mga friends niya, mga subscribers. Hindi gid siya yung magsabat niya. Kano ko nang balik sa iPhone. Hello. Hola. So, okay na ang phone now. Let's go to the car and take our final photo as official naman nga picture nga na-exchange na gidman kag nakuha na ang close deal na ang ating transaction. So, that's it. And, yeah, let's take a photo! Alright! I got it! Kaso, hindi tagyapon makuha ang aton nga dream interview with Mr. Vital. Mga pila ka adlaw kung maka-interview kasi Mr. Vital. Alright, so that's it. Ara na nga nga. Ari natin papers. And there you go. It's raining na, so I have to end this vlog. So goodbye, everyone! Hello sa inyo. Fresh na fresh from Rojas City. Ari na kita sa buong sa Balayan. Time check, it's 8 in the evening. Yes, 8 in the evening. To be exact, that's 8:10. And bago na ako abot sa balay. And there's my key sa ating bahay. Kag, I just want to let you know, ari na sumong sa balay ang aton nga bago nga car. You got to meet my new car. You got to meet our new partner for our vlog. Pero syempre, hindi na pa siya na magamit. Kay wala pa siya na-register, wala pa na muna tapos register ang ato niya car. But let's see. Dun! Oh, diba? Kasyang-kasya. Makakapasok pa ako sa bahay. There. There. Kita nyo. Siyempre, hindi nyo makita kay ito. Alright, so there. Surprise lang anay kay makeover pati siya. It's not a total makeover. Syempre, it's kind of expensive for me pag mag super duper makeover tayo. But at least, meron tayong idadagdag na makikilala nyo kami pag nasa road tayo. There you go. And ayun, let's open the gate na para pumasok na ang ating car. Yeah, thank you so much, Mr. Vital, for making dulong the car here in the house. Ay, maganda pala yung shot dito. Nakikita nyo dyan. Diba? Fit na fit. Wow! So excited. I'm so excited. I'm so excited! Na maka-register na siya. And yun, maglagaw-lagaw tayo sa ating mga new partners, new vlogs, new mukbangs for the next and coming days. I know it's still COVID time, pandemic pa din, but we should also continue our lives. Let's help one another. I'll be there in your places. Let's collaborate. Let's move up. Yeah! Kaya natin to. Bato, Iloilo. Ay ko! Kagina ka pa na. She's watching me, but she's not opening the door. Ang nakasupportive baka ako nanay, basta ga-vlog ko, lang ako gina-disturb. Come on out! Yeah, ha? Ay, hala, napagaling doggy. We can't open the door kaya lang dog, so I just have to bring the car inside first. Yeah. Ayaw kayo nakahapit ka mo sa akong nga channel. Kung bago pa lang kamo diri, pindot ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimtin. Rubeinspired!